Hi guys! Ako po si Peps. Ang aking channel po ay Peps Style Vlog. Nawa po, tangkilikin nyo ang aking channel at bigyan ng pagkakataon ng isang tulad kong maliit na YouTuber na nagnanais na makatulong din sa ating kapwa in the future. Asahan ko po ang support nyo guys. Salamat! Mwah! Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. So, yan po yung table na gagamitin natin. At dyan po natin isi-set up ang mini studio. Nasa loob lang po siya guys ng aking room. Ang pinakapangunahing isi-set up natin guys ay yung professional condenser microphone at yung B8 sound card at lalagyan po natin siya ng portable mini stereo speaker na nandyan sa table. Yang tatlong yan guys ang i-install natin para maging mini studio ang table na yan. 15 minutes later. Ito ang ating i-install muna guys. Itong professional condenser microphone. No? Ito guys ang una nating isi-set up na gagawin, no? Ang ating microphone condenser set. Tuloy na natin ang pag-install guys. Dito natin isi-set up guys yung ating microphone. Push lang. Ayan. So dito natin i-clean to guys, no? Ayan. So higpitan lang natin. Ito yung pang-screw niya guys, oh. Itong handle niya. I-screw lang natin to para clamp niya pumakit sa table ng matibay. No? So, naikabit na natin to guys. Is yung ito. Susuot natin dito. No? Yan. Yan. Pag naisuot na natin to guys dito, ihigpitan natin to, screw natin to. Maramdaman nyo na mahigpit na. Nakabit na natin tong stand niya. Ayan, tibay na siya guys, oh. Ito na yung handle niya, oh. Ayan, tibay na siya. So, ang isusunod nating ikakabit guys ito. Ito yung screw niya. Kakabit natin dito sa butas. Ito naman guys yung pagkakabitan ng microphone.
dito sa side na to. Dito natin ikakabit yung dulo. Ito yung dulo ng handle natin. Ayan na nga guys. So, ayan siya. Ipitan na natin to guys. So, ayan. So, ito na yung handle ng microphone niya guys. Pa natin ang konti. So, ito guys, susot natin dito. May clip siya dito guys. Press close para lumusot si mic. Ayan. Para lumusot yung ating mic. Ayan. Yung pwesto guys ng microphone, itong kulay blue na to, kailangan nakaharap doon sa bibig. No? So, ikakabit natin to guys, paharap dito sa atin. Natin guys, no? Ito rin yung screw niya guys para higpitan din. Nahigpit na siya guys, no? At ito yung cord ng mic. Susuot natin ito guys. Yan. Yan, successful guys. So, naikabit na natin tong microphone niya. At ito yung foam mount shoe. So, pwede na natin ilagay ng ganito. At ito pa po, yung isang hindi pa natin na ikakabit. Ito yung ano niya, clamp din. Dito natin ikakabit. So, ikaklam lang natin to guys dito. Very basic lang naman guys yung pagkakabit nito. So, ay set up na natin siya guys. So, look sturdy naman siya, matibay. Ayan guys, na-set up na natin ang condenser microphone set. So, I think successfully naman nating naikabit. Isusunod natin guys yung sound card. 1 hour later. Ito na yung isusunod natin guys na i-install. Itong B8S sound card. So, ito na po. Bubuksan na natin. Opening nito. Yan. Siya guys, oh. Ang gagawin nating connection guys, nasa isi-set up nating studio, is I prepare na gagamit ako ng laptop, ng cellphone, at ng speaker, at condenser mic. Ito yung kabuuhan ng ating kinabit na cable guys. Yan. Ito yung charging at the same time pwedeng i-connect ng direkta sa laptop tulad ng nakita nyo kanina. Ito yung isang cable na ginamit natin para sa cellphone, yung isinaksak natin dito sa live 1. Yung pangatlong cable guys, inilagay natin sa monitor. And yung headset at saka yung condenser mic. Yung condenser mic guys, inilagay ko sa mic 1. So, hope po na maliwanag. Siguraduhin natin guys, bago natin buksan itong ating sound card, siguraduhin na naka-plug in na lahat ng mga devices na gagamitin natin. So, iayos lang natin guys at itatry na natin. Okay po? Sana natin tong sound card natin.
Mga 3 second press lang para gumana siya. Ayan siya guys, oh. Gumana siya, no? At ito yung ating mini speaker. So, open na rin natin siya. Ayan. Open na siya. Ayan na, nakakonect na siya guys, no? So, try natin yung microphone. Hello. Ayan guys, naririnig nyo guys. Hello. Hello, test mic. Hello. Nakakonect na siya guys, no? So, ayan guys, clear na, no? Kasi yung iba guys, sabi nila, di pwedeng mag-connect ng speaker sa B8. Pero dito po sa B8S, pwede pong i-connect ang isang speaker or ano pa man na device na paglalabasan ng music. So, test tayo ng music guys. Test natin yung ating sound. A few moments later. Don't read me, just someone. So, ayan guys. Ang baka tayo makapiright na. So, ayan nga guys, di ba? Na-install na natin lahat. So, try natin yung function ng different kinds of effects ng ating live sound card. So, ito na. Dahil na connect na natin successfully, so bigyan naman natin ng cheers. So, di ba? So, kailangan happy tayo. Yan. So, kailangan nating matuwa, guys. Ayan. Welcome to live streaming. Tepstel Vlog. To sleep alone. Different kinds of sounds na maririnig natin sa ating sound card. At yak naman kagigiliwan nyo, guys. So, no? Okay. End of flashback. I'm so happy guys kasi ito meron na tayong mini studio sa room ko at meron pa tayong headset parang talagang magre-recording si Manay, no? I'm so happy guys kasi meron na tayong mini studio dito at may improve na rin natin ang pagbablog at yun nga gusto ko rin pong mag live streaming and coming soon guys. So ito na po yung ating mini studio guys and please don't forget po to subscribe my YouTube channel Pepstyle Vlog. Maraming pong salamat.